guys, welcome to my channel. Hashtag boiled ang Lekwacherong Gala. Tonight, mukbang kami. A little bit healthy. Salad. Okay, for our Caesar salad, we have first of all boiled egg. We have some croutons. We have some corn. Boiled chicken breast. We have some carrots, tomato. We have some onions here. Onions. We have some cured meat, which is cured pork, and of course kale salad, kale lettuce. I mean, and together with the choice of our dressings, we have Caesar and Thousand Island. And kung mapapansin nyo, dalawa yung plato dito and dalawa rin yung aming shakes. Isang avocado, isang mango. Kasi may kasama ako ngayon. Please welcome Miss Pinay Viajera. That's my partner in vlogging. Hi guys! I'm your Pinay Viajera and for today's video, magmumukbang. Mumukbang kami. Good luck. Kami again! Good luck sa'yo. Good luck talaga. Tapos na medical ko. Yeah. Ako din. Tapos na medical ko. Pero kailangan Hopefully. pang mag-boss ng Ano bang gusto mong dressing? hindi ko alam eh. Matawa topic. Ikaw. Cesar mo na. Caesar salad? Okay, sige. Itong Thousand Island. It's one of my favorite. Eating and we're using Ladies' Choice. Dito sponsored na. Meron kaming Andox. Lechon manok pa Andox. Pero hindi rin to sponsored. Sponsored mo, di ba? Ha? Ikaw nag-sponsor. Ako ba? Minsan lang naman. Minsan. Well, After nito, magda-diet na talaga ako. alright. Yung healthy naman yung kinakain namin. Walang rice. Yes, and since No I'm on rice. intermittent diet, so 16 hours akong hindi kakain after ko kumain neto. So, next meal ko is gonna be after 16 hours again. So I need to eat like really heavy but healthy meal. Okay lang maging heavy. Basta, Healthy. happy. Yes. So, natos ko na yung dressing ko with my salad. A little bit here. Nice ko lang sa'yo. Yeah. Woo! Ready? So ang salad ko pala is composed of kale lettuce given by my friend from Liliw, Laguna. Shout out to you, James and John Paul Mondiel. Magutol sila. Tsaka yung pinsan nila dyan, si Jerome. Yes, salamat sa pag-entertain nyo sa amin when we were there. And soon, it's gonna be on his on her channel. Yung vlog niya about sa Liliw trip. Liliw trip namin. Adventure namin, no? Yes, Maganda. and ang lamig ng tubig doon, super. Yeah. Hindi parehas dito sa Maynila. Kala mo, parehas ka magkakape. Ano? Well, that's it guys. Gusto ko pang bumalik doon. Pero, yun yung delikado. By the way, salad ko is composed of, as I've said, kale, lettuce, Mm-hmm. I have some hard-boiled egg here. Mhm. I have a cured ham. I have some carrots, corn, onion, and
crouton. Did I said about the hard-boiled egg? Sa mangkok pero walang rice. No rice. Yeah. No rice kami. Ano na to? Dahon-dahon. Ano pa lang tayong ano? Cheese? Boiled chicken breast here. Nung nasa barko ako, ito palagi kong ano, nakain araw-araw. Tahimik ah. Thank you for inviting me here. On your vlog. Yun talaga. What are partners for, di ba? Di ba barko ka rin? Hmm? Alam ba nila sa barko ka? Sila? Hindi. Alam lang nila, driver ako eh. Boy Lusot, kami yung dalawa, both kami nagtatrabaho sa barko on a cruise ship. Ilang taon ka na sa barko? Kami sinasabi matanda na ako eh. Kakabukay nga kung sinabi ko sa'yo 15 years na ako sa barko. Both kami sa cruise ship. Malay mo, Ano? start ka ng 20 plus 15. That's gonna be 35. Sabi sabihin, hindi ako nag-OJT. Hindi, diretso. After graduate ko, trabaho agad ako ganun. Diretso. Tingin mo merong tatanggap sa'yo pagka internationally kung hindi ka muna kukuha ng work experience dito sa lupa. Di ba ikaw na nga nagsabi dati sa vlog mo? At least meron ka dapat 2 years. Iba yung panahon ko. Ano? Bakit ano panahon mo? Ito na. Right guys? Bagay, oo. Ito yun. Panahon dati, backer. Kung wala kang backer, dapat magaling ka rin. Either of the two, pwede dati. Ito yun, mas maigpit na ngayon. Ngayon, wala nang backer. Actually, parin ako na. Yung backer is more sa mga ano yan, mga
cargo ship. Passenger ship, yes, exist pa rin yan, pero ano, madalang. Hindi na gaano ka titigas yung mga mukha ng taga cruise ship. Bawas-bawas na ngayon. Bakit? Kaya dun sa cargo, sa isang barko, ilan lang sila, mga siguro maximum 22 to 25 na tao. So, pag-aagawan talaga nila. May, sabihin natin, 500 to 1,000 applicants sa isang cargo ship. So, parang mga sila, syempre, iba sa kanila, hindi ko naman sinasabi lahat, nagbibigay. Para makatulong, ganyan, sana mo na. Diba? Binubukin mo pa sila eh. Hindi. Inaano ko lang yung difference. Hindi naman lahat. Dati pa yun. Ngayon, stricto na. Mapa-cargo, mapa-cruise ship. Hindi na lahat nagbibigay or tumatanggap. Ang tawag kasi doon, pakikisama. Kung magaling ka makisama, makakasakay ka agad. Pero sa cruise ship, hindi mo makikilala kung sino yung ano. Sa panahon ngayon, depende sa agency mo. Sa agency namin, hindi mo makikilala kung sino yung mag-schedule sa'yo. Online lang lahat, email lang. No? Sama ko pa ba yan? Well, general lang naman. Pero, isa din maganda sa cruise ship kung magaling ka at kasama yung swerte. Magaling ka talaga, marunong ka, at maswerte ka rin. Siguradong pasok ka sa baka. Yeah. Ganyan salad. Hindi ka pa pinakita na ito, duming manok pa nakatago sa gilid. Hindi, ginawa ko yung gano'n kanina. Tapos tingnan yung, halos parehas na kami ng natitirang pagkain. And yet, ito yung katawan ko sa katawan niya. Mahina, no? That means, mahinang lang pa. Parang construction worker. Ang lakas kumain, ang lakas katawan. Pandemic ngayon. Minsan lang nakakain. Kaya pa? Ano mas malaki ng bodega? Kasi ngayon guys, umus na sa kanya guys. Sa akin, no? Yan yun. Oh. Ay, nako. Sabi ko sa'yo, lahi kami naman eh. Construction worker.
Guys, talo ko. Talo ka na eh. Grabe talaga. Construction worker ang tiyan na ito. Huwag na balitin. Guys, thank you for watching. Talo ko. Can you believe? Katawan na yan, tinalo yung katawan na to. Tayo ko nga para makita nila kung gaano ako ka-sexy. Hindi. Hindi ako sexy. Hindi na ako sexy. Promise. Tayo ko dali. Para makita nila kung gaano ako Alam nila sa mga vlog ko. Bakit? Tito. Mga nanonood ng vlog niya. Nakita niyo naman kung gaano siya kapayat, di ba? And yet, Dati. and Payat yet, ako dati. Ngayon hindi na. Laki na ano. tinalo niya ako sa kainan. Grabe. Ako nga, hindi na ako makainom eh. Yung tinira mo pa yung ano. So once again, thank you once again guys. May technique kasi yan. May technique yan. Saan mo nilalagay? Sa gilid. Nakausap mo yung chan. Gilid. Di ba sabi ko sa'yo, kakausapin mo dyan mo. I-briefing mo. Makikisama. Tawag dyan, pakikisama. Hi guys! That's all for today. Thank you once again. And wala na. I'm out. Kaya. Kaya ko pa mag-TikTok. Saan mo nilalagay lahat ng energy? Grabe ka. Thank you so much for watching guys. This is your Pinay Viajera. And Boy Lusot, Thank you so much for inviting me. until next time. Adios! Ciao, ciao!